What's up guys? It's your Ilocana girl, Miss Igado. Ang gawin natin ngayon is magtatanim tayo ng tarong. At ani. Dati nga na mulan, ang tubulaktan. Itatanim po natin ito doon sa may, pakita ko lang. Tanim po natin dyan, ten kasama natin yung mga taga-Solan ng Cagayan. Ang gahay kimit na eh. Arami diksuda nga ano ang charot. Yan, o diba na recruit ko nga taga Cagayan. Napandapit ti Isabela tap nagmula lang. Nagtubok ano iawid dan to amin tila ko da agenda. Audio Jungle. Kasi ito po yung kalabaw namin. Nani? Omae wa mou shindeiru. Diba, guyod ka. Sikag video ni Kuya. Charot lang nga yan. Hey! Yung kita ang kinong. Umasidig din. Agriri man yang kagila. Lakayo. Atras mo ito. Hey! Mamayit. Tangan na. Nakaunin ko rin. Naabot unay. Paurigin mo na ano. Anong katulungan sa dati anong? Yan, kasalong. Suilang? Wait. Una ka lang kayo magkuyod. Basic. Kaya may kayabangan to. Guys, umpisahan na natin magtanim. Gabutin ti dagitan ni. Atin ni Jiyurmut na. What? Ramot kaya. Ano naka-play ba ka? Damdaman man naka-playin. Yan, goods. O, nagtatanim na yun. Magtatanim na tayo. Nagkagit-git taga-Cagayan eh. Guys, so tatanungin natin yung mga pangalan nila. Kung ano. Kasi madikpa mo dual daw dato yun. Natulog daw pa na ginaw daw pa yun. Inyanagad mo kuya? Andre. O, sige kuya. Kael. Sige kay kuya. Sami. Ha? Anong? True name. Ah, pakita camera. Bikers po sila ng Cagayan. Ano, pandemic cyclist. Naku na. Dapat di ba kikita yung ramot niya pag itatanim mo na. Dapat tubo. Dapat bunga gaya makadamdaman to nagbungbunga. Bunwan to pa atang kal. Ampay Tunurin. Igabek ma. Napayawan mo na nato. Tanim ay di biro. Maghapong nakayo ko. Ay ko nagadugo to. Tubo to sigo. Ha? Anyo ilungula kita babatit kita pelang dadakin. Hey. Hey, alis. Dito ka kami, nagbula ka. Dapat talaga pantay-pantay para maganda tignan. Ninat na gimisa.
Tito aso ka, nagmula. Nagmula ka nga rod. Suruan ka, gmula. To, dali. Pagkat man tayo dyan. Ngay galit mi ka. No, katapat mo no. Suruan ka, gmula. Suruan ka, gmula, panangki. Wow! Tinitig mo nga. Nanti nga, puro pa ka. Yan. Ano nagrugitin. Sini ang tupay kaya mo tini. Lahi! Mama ni. Wala nyo gidagana ko na laki amin na alat dagana dito nagduma. Hindi ko nga maala. Aman gayam ni. Sumalala damit. Ami ka. Marami kayo. Kamuti. Guys, may nadiscover ako kamuti. Kamuti, ate ya. Kamuti. Wala, tibit ka aso ni. Kunamit na mula. Hey! Pwede na labsanan. Nagkadumit ni labsanan yung tin eh. Saan Kuya Matan? At tutikanin tayo tunog bunga tol. Nya ti mama native. Native ba toy? Wala sintig balisig. Kati mata ni. Pagkatin ka. Bandangit ka. Garado tayo. Ha? Ang kapay dyan berdumi na. Amo, pagkatin eh. Twelve seconds later. Lagi dulu. Sino nuang? Sika? Ano? Mga brad. Data. So yun guys. Radun mi awan tinuang isusuna lagtahan. Mas masaya to kahit walang nuang. Hey, kubadig, kubadig! Hey! Hey! Kilo kaya men. Hey! Nagdapalan na. Kilo yun. Hey! Gapay doang ko na eh. Mga tumika, i-atras ko pa lang.
Alak kulig din. Oh, earthworm. Nalawak na dyan hotdog. Earthworm. Ha? Yeah. A few inches later. Naggagit, di ba? Anong eras na kanmin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Ano pang eras sa ato? Baka 5 lang hinintap na malpas dun. Naggagit-agit ito kagayan na eh. Dit na paninom danom. Ito na eh. Awantin mo ang miyan nga kailangan may pera da tao. May isa. Tutorial kung paano magmula ng tarong. Tips para sa mga taong laging iniiwan. Sige. Agmura ka, agmura. Agmura ka titarong. Paano ba magmula ng tarong? Isuro ma. Naglingit-pinig, tutugil-lingit dan. Itugkal mo di ma'am sa mo ikulikot. Kagaburam. Sa mo gaburan, Itugkil mo sa kulikuli ko. ikurikor mo. Naimas yung mga gajini. Dimawati damdam. Sige man. Simple din po. Simple ka na. 1, 2, 3. Sige man hen. Sige. Ikaw, tan. Sinang magayang. Mapen. 2,000 years later. And guys, ipapakita ko po yung tinaniman namin. Di ka muna nabiyago saan. Napudot sa ima, nagita ka kagayan. Charot. Ano ato, di mo na mula mi. Nagita gamit, di ba yung day by day, yung mga nagsibsibog sa jay. Ano po, malaki na po sila. Pangsi ka pa ya. Medyo kailangan kayo madali sa ano. Hindi sinagkatang dalo si tapan dito yan. Siya niya. Ano na eh. Darasan tayo? Kurang lang yung nag-agbungan. Ipakita mo ano. Di ba dumakdakilen? Pero di nagduma, nagbabasit pa lang. Napudot ima, nagbunga, tiki, tapan kiti ha. Takanintay, oh kita makamadi ka. Oo, malabo ata. So yun, outro na po ito. Salamat sa ano. Thank you for watching and syempre don't forget to like, share, subscribe, and comment. Bye-bye!